Ano kuya ang ginagawa niyo? Ba't naghukay siya? Puntahan ko nga. Hmm, hmm. Ano bang ginagawa mo? Huwag ka. Malikot. Huwag ka nga malikot. Nagtatanim ako dito. Hindi yan tama. Sinong may sabi hindi to tama? Hindi tama yan. Huwag ka nga malikot. Tama yan oh. Ano ka ba naman? Sinisira mo yung pagtatanim ko eh. Hindi yan. Ano ganyan? Patay na yan oh. Buhay pa yun. Buhay pa. Patay Buhay yan. na. Patay. Buhay pa to. Sabi ko patay. Kahapon pa lang to. Kinuha ko. Ngayon, itatanim ko ulit. Tumulong. Kung tutulong ka, dapat itanim mo, hindi yung gagabutin mo. Ito lang. Gusto ko lang tumulong. Gusto ko lang tumulong. Puta, anong ginawa mo? Gusto ko lang Nako. tumulong. Bakit yung mukha mo? Para sa sabon yun ah. Gusto ko lang Gago ka. tumulong. Patay na yan oh. Gago mo. Akin na yan. Tingnan mo, kapag mapulon ako dito, Ako na nga. bakal mo yung mukha mo. Sabi ko, ako na. Okay na. Ay, naku! Akin na yan. Putang bumuloy na to. Akin na yan. Sabi akin to. Akin na yan oh. Akin na yan. Punta ka nga doon. Doon ka maglaro. Hindi dito. Sabi ko. Doon ka maglaro. Sabi ko. Pag napiko na ako, itong kamao ko, Sige. sabog sa mukha mo. Tamama ko Sumbong. ah. Doon ka, susumong. Sumbong mo Sumbong sa kita sa mama mo. mama ko. Wala akong pakay. Kahit kayo pag dalawa, sasabugin ko yung mukha nyo. Sumbong. Sabi ko yan. Sumbong mo ako, John. Hindi yan, ganito yan. Putang ina, huwag mo akong... Bukan karon na. Sabi ko, patay na yan eh. Buti pang umalis ka. Ito na lang. Ayaw niya. Ito na lang gagawin ko. Nandito ka naman. Ito yung tama. Hindi yan. Anong pake ko dyan? Ito, marami ito. Hindi yours yan. Kasi yun na. Ito, Kasi yun. ito. Sabi ko, Hindi yan pwede. Hindi yan pwede. Pwede ito. Hindi yan diba tatanim eh. Paano tumubo yan? Ibutilya nga yan. Ito. Ay naku niyo. Sa'yo. Sabi ko, mabuloy ka naman eh. Kapatid kita. Ito. Hindi nga yan pwede. Putang ina mo. Gago ka ba? Ayaw mo sumunod sa akin? Gusto mo? Upakan ko yung mukha mo ngayon? Sabi ito. Parang ang... Sarap Parang... na ito eh. Masasabi ko parang kang lasing ngayon. Sabi ko, Ano mo? sarap na to. Ito na lang yung ano. Hala ka. Hala ka nga. Oo, sabi Tayo ko. mo ko. Hindi nga yan pwede. Pwede nga ito. Sarap kaya nito. Gusto mo ikaw itanim ko dito? Huwag nang patay na yan. O patay Gusto na mo yan. ba ikaw itatanim ko dito? Ito, oh. Hindi nga yan pwede. Gago ka ba? Ito, Ano? ito nga. Bumalik naman yung munggol. Ito, dapat. Hindi nga yan pwede kasi
Ito nga dapat sa ina ko, ganito, yung tinanim niya, oh. Masarap Sino daw may sabi? ito. Nanay ko. Paano mo nasabi? Masabi kasi hindi niya ako mahal. Ay, hindi ko niya mahal. Malis ka dito. Ito nga, patay na siguro, patay na yun, oh. Buhay pa yan. Kaya nga itatanim ko ulit para mabuhay, di ba? Yan kasi ba? Ito, oh. Masarap Puno na to. ako sa'yo ha. Ito nga. Pag ako na yung napikon ng lubusan, dalawang kamao ko na tatama sa mukha mo. Ito, oh. Kasi masarap. Sabi ng nanay ko, masarap daw ito, oh. Feeling ko parang Ito nga, oh. inom ka ng alak eh. Oh, tingnan mo lang. Diyan ka ha. Huwag kang huwag kang manlo. Paano tumubo ito? Mabubuhay yan, masarap. Tingnan nga to. Tingnan mo naman. Tingnan natin. Huwag ka nga. Tingnan ka lang, tingnan nga lang. Tingnan lang, tingnan. Ganito Ako lang. na ako, putang ina mo, gano'n ko ba? Tingnan ka, ganito. Gusto ko pasabugin yung mukha mo. Ganyan. Hindi nga yan pwede. Sabi hindi to tumubo. Sabi, masarap nga ito. Gago ka. Ito, itanim ko to. Tumubo. Ganito, ito, ito yung gagawin. Ito, sabi nanay ko, ito, sabi nanay ko, bawal daw yan, kasi patay na yan, ito, ganito, tingnan mo lang, tingnan mo lang, ganito nga ay, sabi ng nanay ko, Iko na ako sa iyo ha. sabi nanay ko, ganito daw, kasi masarap lang, maraming daw ito. Ganyan. Tapos, nagad ng luta. Ganito. Para mabubuhay ito, kailangan ganito. Sino bang nagturo sa iyo? Ganito kang tanim. Yung, kaibigan ko, sinasabi niya. Ay, iko na ako sa iyo. Wala ka na nga. Ganito na. Putang bata to.